basura. Good day mga boss. Today meron tayong package. Hindi tayong basura. Good day mga boss. Today meron tayong package. Hindi po to sponsored, hindi po to free. Ito po ay binili natin kay seller. Kaya lang si seller is gusto rin natin matulungan. Bali si seller ay nagdi 3D print. Maganda yung 3D print niya. Ito yung 3D print niya. Saan na ba yun? Ito. Wait lang hanapin ko lang yung kanyang pangalan. Wait lang. Ang pangalan ng kanyang shop ay wait lang. Haba nung convo namin eh. Wala ang pangalan. Wait lang. Yan. Nababasa nyo ba? MerxWorkx. Basta kontakin nyo lang si Kristen Mercado sa Facebook. Siya, nagdi 3D print siya. Saan ba yun? Ayan, yung naalala nyo ba yan? Yung 12 valve. Yan. Tapos pinakopya ko pa sa kanya yung isa. Ayan, yung 12 valve. Emblem siya sa grill. Tapos yung isa pinakopya ko. Ayan, pinakopya ko yan. Yung si Emblem. Ganito dapat yung likod. Kaya lang sabi ko flat na lang. Since gagawin ko siyang keychain. Yan. Si MerxWorkx. Siguro pagka sinipag ako, ilalagay ko yung ayan, ang ganda, diba? CXXXX. Yan yung mga sample niya. Ang dami niya na print. Tapos ang tagal-tagal bago niya na print. Pero saglit lang, di rin siya matagal. 1 day lang natapos niya rin. Tapos pinadala niya sa akin via LBC. Kaya lang syempre, hindi ito free. Binayaran ko rin naman siya. Bali siya. COD 800. COD, cash on delivery. Kanina pa ako atat buksan to. Kaya lang madami tayong bisita. Hindi ko siya nabuksan. Ngayon, kahit lasing tayo, bubuksan natin. Atat na ako makita to. Ganun laman. Yung tape niya pang hospital, diba? Silyado. Yeah. MerxWorkx. 3D printing. Tagal ko na rin gusto magkaroon ng 3D printer. Pero siguro tsaka na. Ito. Pinagbalutan pa ito ng Lazada. Galing China. Parang alam ko ito mga plastic na ganito eh. Sabi na pinagbalutan ito ng Lazada. Pero okay lang. Balat na. Tapos may tape pa uli.
Wow! Maganda. Magaling. Thank you, MerxWorkx. Maganda ang packaging. Alright. Yan. Dumating din sa wakas. Si Emblem. Ayos ano? Mahusay. Si. Gagawin ko siyang ano, keychain sa susi natin. See that? Makinang. Tapos ito yung 12 bulb na emblem. Free na talaga to isa nilagyan niya ng yan. Kasi gumagawa siya ng mga GT emblem. Tapos meron pang mga Levin emblem. So ako gusto ko 12 bulb. Since natutubata ako kay 12 bulb. Tipid siya sa gas. Ayos din. Maganda yung pagkaka 3D print. Bali 800 pesos tong dalawa. Ganda no? Tingnan ko kung magagawa ko ng paraan tong gawing keychain. Para alam nila pag yung nawala yung susi, Corolla, di ba? Corolla. Try natin to ilagay doon. Kaya lang bukas na, gabi na parang alas 11 na ata ng gabi. Susubukan natin ilagay ito. 12 bulb. Ganda. So maraming salamat MerxWorkx. Thank you. Tsaka order pa ako nito pagka okay na yung backplate nyo dito. Ito temporary lang na keychain. Ayos. Pipicture natin. Pangit, may shadow. Subukan natin ilagay doon. Siguro bukas ang umaga. Pero ito ilalagay ko na sa susi. Excited ako dito. Lagyan natin dito. Excited na ako. Hanap tayo ng laga. Ito siguro maganda to. Sana mabali, no? Sana mabali. Yan. Good. Diba? Mahusay. Well, bye.
Ito pinakamaganda. Nakakuha tayo ng 1, 2, 3, 4. Walang 5. Nakipagpalit sa atin yung isang tropang nakakurola na may 5th gear siya. Ako wala akong 5th gear. Hanggang 4th lang tayo. Kaya ito ilalagay natin dito. Unti-unti ko siyang mababalik sa dati. Yan. Diba? 1, 2, 3, 4 lang. Huwag tayo masyadong mabilis. Yung pip, bayaan mo na yung pip. Ayos na.